Hindi na nakapalagpa ang isang fruit vendor matapos na arestuhin sa ikinasang search warrant operation ng otoridad sa Barangay Nursery, Masbate City alas 8:50 ng gabi nitong Miyerkules. Kinilala ang suspect sa alias na Cookie, 51 anyos, na itinuturing na high-value target at kabilang sa mga itinuturing na regional calibrated priority target sa illegal drugs. Nakumpiska sa kanya ang 25 gramo ng hinihinalaang shabu na may halagang 170,000 pesos at iba pang drug paraphernalia. Nagtitinda-tinda lang ng mga putas, samantalang yung gastos niya is mas halos kung titingnan natin, gaano lang naman yung sa prutas na pagtitinda. At nagiging front na lang yan, yung mga pagtinda niya ng prutas, hindi naman lahat. Mamomonitor natin kung minsan may drug personalities na bumibili. Kumbaga yung transaction is freely lang na makakapag-transact talaga sila dahil nga doon sa rason na bibili ng prutas na kanyang tinda. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa search warrant na inisyu ni Honorable Chofelo Tambago ng RTC Branch 46 Masbate City at sa pagtutulungan ng Masbate City Police Station, Provincial Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit, 1st Provincial Mobile Force Company, Regional Mobile Force Battalion 502nd at Masbate Aviation Police Station. Patuloy rin ang pagbiberipika ng otoridad kung saan kumukuha ng iligal na droga ang sospek. Hindi lang po ito sabi na basta sa kalye-kalye lang. Talagang kung babayaan natin to, talagang magkakaroon na to ng grupo. Kasi siya talaga lahat ng nakikita namin, nahuhuli namin before ng mga sa illegal drugs, siya talaga ang main, isa sa mga main source na kinukuhaan. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Masbate City Police Station ang sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang tatak Bicol, Regine Boy.